Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan.
ako. Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa... Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita Dito babarilin. sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message?
pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagong. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. At sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Ako po si Sheila. Isang single mom mula sa Santa Ana, Manila. Para matustusan ko po ang aking anak ay nagtatrabaho po ako sa bakery ng aking ate o kapatid na si Ate Cheryl. Meron po siyang mga tagamasa o baker doon. Ayan na! Master baker. Hoy! At isa na doon si Renato. Aray mo! Renato. Tunog pa lang may maskel-maskel na eh. Ligaw sila sa akin, pero si Renato po ang nakapukaw ng aking masikip Hoy! at masarap na kifi. Aray mo! Kahit may trauma na ako nga dahil single mom ako sa aking trauma ako sa aking nakalipas, ay pinagbigyan ko ang sarili ko ulit. Kasi nga sabi ni Kuya Will, buksan mo. Papasukin ko. Yan. Kaya nagmahal po ako ulit. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, ang sakit ng likod ko. Ay, teka nga. Tapos na ba akong magbilang ng kaha? Sige, check ko na lang muna yung mga gano lang ako ng mga tasty kung ilan pa yung ibig bukas nila ni Renato. Sa ko muna nga, isasara ko nga muna itong. Ako na dyan. Renato. Aray mo, pakak. Ako na dito, ako na yung magsasara, kaya ko na to. Di, patapos na rin naman ako. Alam ko pagod na pagod ka, daming customer kanina eh. Nakikita ka habang nagmamasa ako ng harina sa likod. Oo, bakit naman nakarating yung mata mo sa tindahan and dun ka sa likod? Siyempre ayoko maunahan ako ng ibang baker. Alam ko naman nanliligaw din yan sila sa iyo eh. Oh. Sus, Bakit? pag ganun ka pa. Pare-pareho naman yan kayo mandaloko. Di naman ako ganun. Kaya nga ako naging single mom kasi... Ibahin mo ako. Hindi naman tulad nung ex mo. Ba't kita ibahin? Iba nga kami. Bakit? Mamahalin kita. Loyal ako. Single mom na ako eh.
Tanggap ko yun. Alam mo, kung mag-ayos na tayo dito sa tindahan, sabihin naglalandian tayo dito. Renato, bakit mo hinawakan ang aking kamay? Bakit mo kinis? Gusto kita. Baka makita tayo sa CCTV ng ate ko. Tinanggal ko na yung saksak ng CCTV. Bakit mo tinanggal? Aray! Ako na. Ako nang bahala sa'yo, dito tayo. Isara mo. Isara mo. Ilak mo. Baka mabuksan yung ano. Teka lang, ilak ko lang. Isara ka. Anong gagawin natin? Ay, Bakit mo nilak ang pinto? Nasa bakery tayo, Renato. Sheila. Teka, matadali ko yung mga tinapay. Wala dyan. Baka maupuan natin. Baka mahigaan. Mainit. Ay, para malambot. Ikaw mo na. Renato. Oh, Sheila. Renato. Sheila. Ate, magpapaalam po sana ako. Ano? Ano yun? Sheila, saan ka pupunta? Dadalawin ko lang sana si Jinjin sa atin, sa probinsya. Okay lang ba, muna ako, maglib ako mga, Biyernes, Sabado, Linggo. Tapos balik ako ulit Lunes. Dadalawin ko lang yung bata kasi nagkasakit daw eh. O sige, mag-a-balance ka ba ng ng sweldo mo? Sige't kumuhat ka lang dyan. Ilista mo na lang na nag-advance ka. Ate, okay lang ba i-advance ko din yung sa isang buwan? Kasi baka hindi ko na alam kung kailan ako ulit babalik sa sa Bulacan. Sige, i-advance mo na. Kaya lang baka mahirapan ka, wala kang paggastos dito. Hindi, okay lang ate. Wala naman ako masyadong kailangan. Pinapakain mo naman ako dito. Okay lang? Sure ka, payag ka? Salamat ate Bakit? Sige, walang problema. Basta ituro mo lang sa mga baker kung ano yung mga stock na dapat nilang i-replenish dyan. At saka kung ano yung mga raw materials ilista mo. Ayusin mo yung mga tinapay. Oo ate, salamat. Salamat. Uy ka, sama ako. Hindi pwede. Mawawala ng tao dito. Kailan ba natin sasabihin sa ate mo na may relasyon na tayo? Hindi pa, shh, kamaingay. Hindi pa pwedeng malaman ni ate. Mapapagalitan ako noon. Kasi nga, may anak ko. Tsaka, sabihin nung lumalandi ako nanay bahala na naman ako. tayo. Single ka naman. Single naman. Maingay. Naang mo lang yung boses mo, Renato. Sumama sa'yo eh. Hindi pwede. Kailangan may tumao dito. Mawawalan ang isa. Mamimiss kita. Talaga. Bakit mo ako mamimis? Mahal kita eh. Gano'n mo ako makamahal. Imagine na lang ako dito habang baka mambabae ka habang wala ako. Dito lang ako sa likod ng bake shop. Paano ako mambabae dito? Yung mga customer na suking bumibili dyan pag umaga. Wala namang... Hindi naman ako maharap dun eh. Malamang si ate mo yung harap dun kasi wala ka. Hindi naman yung paano ka. Sorry kung hindi ka pwedeng sumama. So balik ka agad Mamimiss din kita. Pwede ba tayo mamayang gabi? Ngayon na. Ngayon na? Pwede ngayon? Actually, wala na akong suot na panty. Hello, Sino ka? Baker!
Sumigil, naunahan mo kami, Renato. Oo nga, pandamay ka, Renato. Mga ano dyan mo. Kaya mo na yan sila. Tinakpan ko na yan. Halika na. Sige. Halika na. Quarantines, tinago nga po muna namin kay Ate Cheryl ang relasyon namin ni Renato. Dahil ayokong may masabi si ate na nagtatrabaho ako para sa anak ko tapos nakikipaglandian ako. Pero sa tamang panahon, ipapaalam din namin yun sa kanya kasi sabi ni Renato, handa naman siyang maging tatay ng anak ko. Pero napaghihinalaan na po kami ni ate kasi nga iba yung closeness namin ni Renato, iba yung tinginan namin kumpara dun sa ibang baker na kabiroan ko. Umuwi na nga po ako ng San Miguel, Bulacan para bisitahin si Jinjin. Hindi pwedeng sumama si Renato kaya kahit anong pakiusap niya, binembang ko na lang. Sino ka? Baker ka eh. Sana all. Mga 3 araw nga po ako bago bumalik man ng Maynila. At pagkabalik ko, saan na ba yun? Bong! Tawagin. Alam na ba niya na nandito na ako? Wala pa yung alam. Ang busy eh. Oh, bakit? Dito. Hoy, andito na ako. Kita mo, Nakabalik na ako. kita mo ba may ginagawa ako? May ginagawa ako. Andito na ako. Wala man lang Oo, yakap. andyan ka. Tapos, andyan ka. Ano ngayon? Wala man lang yakap sa mahal ko. Pawis na pawis ako. Nagmamasa ako dito. Tapos, yakap-yakap ako sa'yo. Nakakahiya Ganyan naman, din diba? naman tayo pag nag-ano tayo. Pawis na pawis Mamaya na yan. Namiss kita eh. Tandali na. Ano Wala ba? naman si ate. Wala naman si ate. Ano ba? May mga baker dyan, oh. Kikita tayo. Kaway sumbong tayo sa ate mo. Tapos nagmamadali nga ako. Ihahabol pa tong Spanish bread. Tong pandikulangot. Kulit mo naman. Naninibago ako sa'yo kasi alam naman nila kung anong meron tayo Ano ba? Ano pinunta mo dito sa bakery ng ate mo? Ba't ang Paglandian? Di ba magtatrabaho ka dito? Magtrabaho ka. Kasi nagtatrabaho ako. Baka madamay ako. Renato, ba't ang init ng ulo mo? Gusto ko lang naman Aircon ba tong bakery? Ang init-init dito sa likod, oh. May pugon pa dyan. Bong, may pinagdadaanan ba si Renato? Ewan ko dyan. Basta pag wala siya, sasaluhin kita. Mang Kanor, may problema ba si Renato? Ewan ko dyan. Hindi na papakita sa amin. Renato, sige, mamaya na lang kita kausapin, pero sige, hayaan mo na kita. Baka may... Renato, Umalis ka na nga. Kulit mo naman. Ayaw niya talaga akong pansinin. Sige, palipasin ko muna. Kahapon lamang Kinagabihan. Talaga ba? Kaya nga eh. Dito. Teka lang, tanggalin mo muna yung bra ko. Ano ba yung pinapainom mo, Juice? Inumin ko. Yan, Salamat. yung paborito mo. Yan yung grape juice. Grape juice? Ano ba ito? At palang walang lasa? Ay, sugar free. Ang galing! Sino ba yun? Baker ka! Laging andyan eh.
Teka lang, Renato, kiss mo naman ako. Galit. Ate. Ate, Renato. Ang sarap po talaga. Ang sarap po talaga, Cheryl. Kahit may ilag ka. Halika. Totoo ba to? Totoo ba itong nakita mo? Ate, Renato, bakit? Halika dito. Masahin mo ako. Lamasin mo ako. Hawak pa sa isang landas. May nangyayari na po pala kay Renato tsaka kay ate sa kapatid ko. Ayoko sanang maniwala pero ako mismo nakakita tsaka sinusumbong nga po ng ibang baker na meron nga silang something. Kaya pagkatapos po nun umuwi agad ako ng Bulacan. Pero ba't ka dito? Umalis ka na, Renato. Hindi na kita kailangan. Papaliwanag lang ako. Anong ipapaliwanag mo? Kasalanan ng ate mo yun eh. Kasalanan niya yun eh. Ba't ka natatawa? So maniniwala ako? Kasalanan ng babae. Ginayuman niya ako. Ginayuman ng ano? Ng pandekoko? Ng kalihim? May pinapainom siya sa akin. Ano? Basta hindi ko alam. Pag pinapainom niya ako nun, Ba't iniinom mo? iuhaw ko eh. Tapos sabi niya, ano daw yun? Ang palakas ng katawan para hindi ako mapagod sa pagmamasa ng harina. Kaya iniinom ko. Tapos nag-iinit yung katawan ko. Tapos yun na. Hindi ko na mapigil. Ano, gusto mo maniwala ako dyan? Totoo yun. Hindi ako ngayon lang pinanganak, Renato. May anak na nga ako eh. Marami na akong pinagdaanan sa lalaki. Kaya hindi mo na ako mauuto. Hindi mo na ako matbubudol. Ha? Sila, wala naman. Ano? Yung ate Nilamas mo mo din si ate. Nilamas mo ko. Nilamas mo din si ate. Ha? Minasa mo ko. Minasa mo din yung kapatid ko. Ano? Tuhugero ka ng magkapatid? Ha? Hindi ko naman sinasadya yung Kayo, ate mo. nagtaksil kayo sa akin! Ah! Ano pa kayo papaliwanag mo? Umalis ka dito, Renato. Umalis ka! Ayaw na kita makita! Ayaw na kita makita. Kala ko totoo ka. Kapareho ka din nila. Kapareho ka din ni Jake. Kapareho ka din ni Brandon. Ha? Ni Ray and King. Ni Batman, ni Chong. Ha? Kapareho ka din. Kapareho kayo. Pareho kayo ng ex ko! Lumayas ka. Lumayas ka! Di kayang di mapapantayan. Metro's #1 Love Radio. Basic! At yan ang kwentong Pelpilsen natin ngayong araw ng Friday. At naalala nyo pa ba yung mga moment na meron kang birkada na bigla na lang iiyak? Kasi niloko, may aaminin kasi may relasyon na pala sila. O minsan naman maglalabas ng sama ng loob. Nako, relate po ako dyan. Kaya kung namimiss mo na sila, tawagan mo na at umpisa na ulit ang kwentuhan kasama ang birkada at ang True Global Filipino Beer, San Miguel Pale Pilsen. Morning! Morning! Update! We deserve an update. Uy, ganda daw. Ganda fit. Sabi ni... Uy! Resident Doctor! Doc Memon! Thank you, Doc. Mabuhay Kinilig ka, naman Doc. ako. Thank you. Di pabalik ng camera ko sa TV. Update. Wait lang. Title, Tuhog.
O, panalo ka na. Brandon ng katas sa mga nakalipas shirt. Hindi. Congrats sa nanalo kahapon na, pero update tayo, sumalangit nawala na yung ate niya pala, namatay na. Oh my God! Namatay na yung ate niya, parang inatake daw. So, Kakabembang. Charot. Sorry na. ayan. So, thank you sa story natin kay Sheila and kay Alam niyo ba naka-swimsuit ako kasi nga Atelina. pang summer to eh. Gusto niyo ba makita? Alay mo, update mo na update. Sabi nila, damay-damay na daw to. Ayan, Title, Gayuma, sabi ni Tisay. Title, Masa Sisters daw. Sabi ni Tita Glory. Ayan, si Yu yun, ano yan? We will miss you forever and ever. Sabi ni Tigas Tito kay Doc, Memar. We will miss you forever. Ay, Mario naku na. Laison, Azriel Sarad. Title na sabi ni Yabi, nilamas ang mga pandegoko. Ang cute! Natatawa ako. Sabi ni Riley, tunay na masa, rap. Nung galing ni Riley. Galing na po, Ray. Buhay na naman. Buhay na buhay. Morning, Uncle Ray. Mabuhay ka. We will miss you forever and ever. Amen. Ang uban sa Monay. Bakit? Papa Jake, yung title yan. Ang uban? Ba't may uban ba? Wala nang matanda doon Grabe naman yan. Hindi lang buhok, kauban talaga. Ano yan? Nadamay ka. Kaya ka nadadamay eh. Si White Lady Roses from California, USA. Hello po, Mami Chillax ng Calamba, Laguna. Thank you. So, yun ang update. Wala namatay na. po yung Matagal na ate yan na nila. story na yan. Matagal na daw. Matagal Parang na daw. naikwento lang sa atin na yun yung mga katas Galing na no, tirador nakalipas. ng magkapatid. Grabe. Pero Si Renato. nangyayari, ba kayo nangyayari talaga, no? ginayuma talaga siya nung ate? Pwede. Ako hindi. Hindi ako naniniwala sa gayuma. Ang lalaki weakness niya talaga kapag andyan na eh. O, pek-pek na yung lumalapit eh. Ay! Hindi, diba? Bakit choosy pa eh? Wala ka namang super commitment dun sa isa. May live ba tayo sa TikTok? Si Barakina family from Kagawa, Japan. Hello po. Dr. Man Pandikoko. Si Dr. Taganomics. Yan, Nilamas na pandikulangot. Ano yung pandikulangot? Yung pandikoko? Oo. Yun. Sarap yun eh. Pandikik. Ikaw talaga. Si Riley. Si Grabe na yung Riley. entry mo, Riley. Grabe. Nakita mo lang yung dilaw. Olympics nakakita ka. yung pang entry mo. Grabe ka, Riley, ha? Maldito ka, Riley. Kaya pala may buhok ng kilikili sa pandesal kakatuhog ni Nato. Aray mo! Dapat yan pala yung kantang kanina malunggay pandesal. I love you too, Crazy Vaughn. Morning. Uy, si Jessie. Grape Kampanya juice. mga taga Maragusan. Good morning. Grape juice. Wala lasa dahil sugar free. Grabe galing talaga, guys. Yung gayuma sugar free. So yun yung nirason niya. Ginagayuma daw siya. May kwentong ba kayo? May kwentong gayuma. Yun. Totoo yan. Ginayuma Kay nga daw. Sabi niya, ginayuma nga daw. Pwede. Pinapainom nga. Tapos, Ako naniniwala ko sa Kasi- mga, ano ba tawag dyan? Potion. ang pinagtataka nga raw ni Sheila, na 'di ba nawala lang siya ng ilang araw, pagbalik talagang nagbago yung ugali ni Renato. Oo, Parang oo, umaayaw sa kanya, oo, correct, layong-layo. So, Alam kaya ni ate? Kasi para gayumahin eh, di ba? Tingin mo. alam niya yun. Alam niya. Sabi ni Elmer, title daw, Masa Care. Grabe nun. I love you daw, Tita Max, Love you too. Si Ward. Baker na mahilig manlamas ng pandikoko. Ang haba. Ayan. Sa mga taga Masbate, good morning. Mga taga Cagayan de Oro. Uy, tsada kayo si Hukari ko. Salamat. Paghukad na diya. Doc Mimar, saan nakakabili gayuma? Bakit, Doc? Sino Di ba bang ikaw gagayumahin mo? nag-i-injection ka? I-inject yung gayuma na sosyal. Aray mo! Aray mo gayuma i-inject, guys. Meron ako
online eh. Meron na online. Pero marami niyan sa gilid ng Quiapo at Baclaran. Yun. Research nga natin. Online. Pero marami na online na bibili ng mga love potion. Pero wala nang titibay na gayuma pa sa GCash. Send GCash. Ayun yung gayuma. Sa QR code. Ang gayuma daw nasa... Tita sample ng 1, 2? salsa dance. Ay, iba pala to. Mamaya pag pinatugtog ni Uncle. Salsa? Salsa. Nagsasalsa. Sige. Okay. Pwedeng sabihin nyo to sa kanya. Ang puso ko'y nahihirapan na. Cha-cha-cha. Salsa na cha-cha? Ayan. Ano, romansang panadero. Gratis, Papa Jake na yung mga Romansa ni Renato. Ito pang ano eh. Romansa. Yung namang mahilig ka manood ng mga volume 16, Papa Jake. Lala, alam ni Mang Kanor. Sabi ng friend ko, sabihin mo kay Papa Jake, volume 16, isuli ang CD, Sinusoli nyo dati kapag tumatalon yung CD sa Muslim? Sinusoli sa ano? Sa binilihan. Sabi ng friend ko, wala pa naman daw tumalon na CD. Yun. Sila daw napatalon pag may dumating na tao. Muscle lang, sapat na. Sinumi pan de lamas de Sabi Renato. Doc Memar, sabi ni Tita Glory, kailangan mo ba yung gayuma? Ayan si Tita Glory. Mag-chat Oo na nga, kayong Doc. dalawa. Sino bang gagayumahin kasi ni Doc? Kaya nga, Doc. Lahat naman ng babae nakukuha mo. Aray mo! Ay, naka. Kaya nga eh. Di ba? Kunyari doktor, anong panggayuma ng doktor? Wala. Hindi yung gayuma ha. Kunyari, ano bang parang gayuma niya na rin? Ano? Abogado. Alam mo, kahit di siya magsalita, basta may doc, alam na. Hindi na kailangan na may mga taong may mga title. Nang manggayuma Abogado. ka. Yan, Wala, sige. Luna. Kasi ng Article 2, Section 3. Diba, attorney? Oo. Pero hindi ko tinatawag si Engineer. na attorney. Anong panggayuma ng engineer? Oo nga, hindi ko tinatawag siya na attorney. Anong tawag mo? Mike. Ay! Kalaugaw! Aray mo! Ano tuloy na pangalan ni Di ba Mike? Clyde? Clyde. Magpipiling na naman yan. Si Clyde. Ay, Clyde. Aray Sabi mo. ni- marunong na Engineer, sa- hindi na. Engineer, alam Hindi na. Alam na. Pag tinawag Doc, alam na yan. Naku, Doc Memar. Sabi ni Doc, aray mo. Aray mo. Marunong naman aray mo. Marunong. Ano pa Siyempre, ba? aray mo, in-injectionan mo, Doc, DJ eh. Uncle. Wala na. Okay, balik tayo sa mga guard. Ano pa ba? Direct. Ayan na naman. Guys. Aray mo. Direct. Di ba? Wala na agad. Brandon. Di ba? Pangalan pa lang eh. Ayan, si Riley. Doon sa attorney, depende din ba kung defense or... Alam mo, basta attorney, yun na, Or sa babaero na lawyer. yun. Tapos may big bike pa, parang si Riley. Aray mo! Di pa yan abogado. Di pa yan abogado. May big bike pa lang yan. May coffee shop yan. Oo. Pag uminom ka ng kape, Akin ka. Aray mo. Pakat. Tas yung doktor dyan, may hashtag pa. Hashtag sa aking kamay, walang aray. Ayun na. Aray mo! May mga pa-hashtag pa yan. Pa-hashtag. Tapos alumni pa yan ng Lasal Green Hills. Doc Memar. Alams na. Doc, good morning. Aray mo na damay. Riley, thank you sa kahapon, sa praise trees. Thank you, Uncle Rai. Thank you din kay Uncle Von at Uncle Brandon dito sa shirt. Ay, sa kanila yan? Oo.
Ano daw yan? Crossover supply. Sino man? Pambabaero no? Ang pangit, di ko na susuot. damay na naman. Siyempre, mahilig tayo mag-basketball. Kaya yan. Thank you, Col Bon at Uncle Mickey. At si Mickey ba yung isa, Col? At si Uncle Bakit Brandon. ang kintab? Wala kasi akong makeup. Hindi ako nagme-makeup. Shout out. Ayan. Sea sana salt. today Gusto di ko naman nga yun. umabot. Paborito ko nga yun eh. Gusto ko ng Uy, salted. nagbibitok ka naman. Nabibitok ka naman. Gusto ko nga yun, Riley. Salted caramel. Tapos replace a syrup with Splenda. Aray mo. Nag-baby talk. Uy, si Clint to yan. Nanonood. Ano ba yan? Renato the FB. Kaibigan natin yan dyan sa Davao City. Babaero. Basta mga Clint. Renato the fuckboy daw. O nakikiano. Ay! Uy, FB. Friendly boy. Friendly boy. boy. Kala ko funny boy. Ayan, pwede rin. Pwede rin. Funny boy, friendly boy, Oo, gano'n. tsaka- Palakaibigan eh. Oo, tama. Ngay, morning dyan, ngay. May buntag. Focus boy. Kasi isa lang yung pinopokusan. Ba't ngayon ka lang nanood to, yay? Ha? Nakapokus ka na naman. Aray mo. Good morning sa mga pray boy, sabi ni Doc Memar. Saan ka punta, Doc? Ayan. Saan ka punta? Ba't ang aga mo? Minsan wala ka. Minsan pag hinahanap ka namin, binubuli ka namin. Hoy, wala rin. O, ito talaga naman eh. Pag wala ka, Namimiss binubuli ka lang. ni Mang Kanor. Dok, bata mo ako, Dok. Alam mo yan. Ayan na naman Thank yung you, insulted Riley. caramel. Dapat walang sugar Replace sugar with Splenda. Good morning, mga taga Pacific Road Link. Good morning sa inyo, tanan. Ayan. Tapos Sa mga gusto yung magpadala, DJ. Tapos yung mga datingan ni Boyet, yung mga clean look, yan, lakas ng dating niyan. Balik tayo sa doktor. May doktor eh. Bihira lang yan si Dok pumasok, kaya atin mo na entertain. Tapos may pa yan, Mustang pa yan. Oh. Si Doc? Oo. Aray mo. Paano pag may pumaradang Mazda? Anong color? Hindi ko alam eh. Pero kasi kasama siya nila mamalay sa group eh. Yung mga Mustang. So pag may Tama, di ba? pumarada dyan, Kaya sila magkumpare eh. Dahil pag may sa, pumarada dyan, tapos susunduin ka, mag-e-bike ako ni Kuya Kadyot. aray mo! Irampa mo na yung Mustang mo dito, Dok. Andito daw siya sa Manila, sabi ni Clint. Dito ako sa Manila eh. Patagalog-tagalog ka pa! Bisaya kay ganda Kaya ko. ba yan? Anak ka. Si Riley, mga DJ malupi. malupit yan, lalo na ka X-Mac. Correct! Ayan, nadamay na naman. Akala ko Uncle, tropa ba't ang tayo. gwapo mo? Tingin nga, B. Pinapapangit yung sarili. Yung gwapo. Uncle Ray, bata mo ako. Uncle Ray, tinitira mo ako. Uncle Ray, ha? Sige ka. Lek Valenzuela, good morning. Alright. Aray mo. Nung sa ka diri ngay. Good morning sa imo dangay. Pandelamas May ni kinuha ka na Renato. naman Ang G-Shock. ganda. Ano? Ade, may magandang kwento ako. Di ko kwento. Ang ganda ng para- title sa Black Apo, Pandelamas ni Renato. Hoy! Grabe kayo. Malunggay pandesal. Gusto ko yung intro, Malunggay Uy, pandesal. good Di ba morning kinat sa mo akong- yun? Ah? Yung kinat mo yung umpisa, Malunggay pandesal. Yun ang maganda, yung intro. Yung intro. Sige. Yun ang maganda, Malunggay pandesal. Oh, patawad! Ay, akong kumari si Cheche Jabordo nanonood. Cheche! Ay, Che! Banggiitang reporter na Mama niya sa Marley Davao. Rosen, hello. Morning, Mads. Kung si bibi- paring Jojo. Happy birthday! Jo, happy Sa birthday. husband niya si Jojo. Jojo. Happy birthday! Jojo, happy last birthday! Hoy! Happy last Birthday for this year. Sana hindi ka mahuli. Ay! Huwag po kayo nanonood si kumaring Cheche. Siya nga napag-rate eh. Mahilig pa naman si paring Jo sa mga magagandang shoes, mga kubi, ganyan. Ay, lalo na yung mga kolektor. Huwag po nang i-emphasize. Kasi syempre may pinagpapagpogian yan eh. Paring Jo, ngayon ka lang nagparamdam, paring Jo. Dahil ba may nakita ka na naman?
Yan. Good morning. Morning, Mads. Title, Sister Lamas. Ang cute. Title, Pandeutog. Hoy! Ganda, Tita Max. Thank you, Doc Memar. Ang ano mo ngayon, ang yaman mo ngayon. Anong nakain mo? Sinong kinain mo? Hoy! Aray mo! Aray mo! Bakit nasa mood ka? Paano ka na ba? May ano ka ba ngayon? May tusok ka ba ngayon? Ang pangit no? May tusok ka ba Wala ngayon? namang oras sa kanila kung anong Kaya oras nga, ka may tusok ka kailangan. ba? 'Di ba? Minsan nagbabantayan siya. O yun. Nanonood ako ng di ba may playlist kayo kapag may operation, 'di ba? Anong playlist mo, Doc? Ayan. May playlist? Oo. Pag nanonood ako ng mga series, ganun yung mga doktor may Series yun playlist. yung ano? Trauma Code, K-drama, basta mga doktor. Trauma Code, what else? Ano yung mahabang series na doktor-doktor? Yung may sometime siya? Basta yung ano yun. Matagal na yun na series. tas Dr. ang haba Kwak niya. Kwak. Ay, maniwala na sana ako, guys. Oy, si Raymond Canton, ayan, naging winner din natin yan ng t-shirt. Trauma Code, yung isang doktor. Hindi yung mahaba, mga 13 episodes lang. Ano ba si doktor? Yung isa, ano yun? Good Doctor. Yung matalino na may autistic. Yung autistic na Ay, ano. pogi. Yan. Yung doctor. Yung K-drama. Yung sa yung sa US. Yung mahabang si Grey's Anatomy. Grey's Anatomy. Mahaba nun. Okay. Papunta na sa liwanag si Dax Memar. Clitar. Hoy! Ikaw! Ang ano Dito, mo, ha? napaka-ano mo talaga. Tapos yung baby mo lagi mo nakakasalubong pag Anong kaya ni Mama Kim yun? Yung tawag Sino mo baby? kay Mara baby. Aray mo! Baby Mara! Adele Arian from Ilocos Norte. Hello po. Carlo Bata. Upload na sa Tita Max. Kaka-upload lang natin kahapon. Nomi. Oo. Ayan, good morning. Ayan. Parang Jo, happy birthday once again. The Good ha? Doctor. Gusto mo yun, Ellen? Ang ganda no. Favorite ko yun eh. Jok. Good morning, Lester Bustamante. Doctor Stranger daw. O, di ba? Nagmi-music siya. Si Doctor Strange. Yun o, music ni Doc Memar. Taylor Swift. Oh, Swiftie ka rin pala, Doc, ha? Taylor Swift. Patay, Green man flag lang. kaya pag yung lalaki nagte-Taylor Swift. Ala na, green flag Tapos ka na, Doc, sa ha? ulon niya yung All Too Well na 10 minutes version. Maybe we got lost in translation. Maybe I asked for too much and maybe this thing was a masterpiece. Size 7. Paging Doc Memar. Doc Memar. Paging Dr. Beat. House MD. Ano, Dugi Hauser, grabe naman yun. Ang tagal-tagal na nun. Batang 90s Thank you, ka. Rocco, baby. Oo. Salamat kayo. Sige. Baby, we got lost in translation. Maybe I asked for too much and maybe this thing was a masterpiece. Let's try a lot. I was... Oh, dali nga. Sige na. Bye-bye. Mag-play ka ng Taylor Swift music para maano tayo, para ma-strike tayo. Tapos huhulaan ko, dali. Oh, bye na pala. Next week na lang yun. Happy weekend, ha? Mga Muslim brothers and sisters natin. Happy Eid al-Fitr sa inyo diyan. Okay? Bye. Ayan, Thank you, salamat. Riley. Bye-bye. Thank you, Brandon na babaero. Baka ma-strike tayo. Kurik. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy.
hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura.
Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita? Ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Tita! Tanya! Chinita! Ang Dagol! Sino? Ako? Ang lalim na na. Magandang umaga, mga kabisyo. Happy Eid al-Fitr sa ating mga Muslim brothers and sisters. Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako. Yes. Viral ang isang video ng isang bedridden na senior citizen sa Quirino dahil isinakay ito sa patuki o improvised kariton na hinihila ng kalabaw. Maraming netizens ang naantig. Ang iba naman ay naggalit. Dahil ang nasabing senior citizen ay pupunta para i-claim ang kanyang 3,000 pesos na social pension mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Liblib, maputik at mabato ang lugar.
pahayag pa ng anak ng beneficiary, sinabihan sila na kailangan daw umanong personal na kunin ng kanyang nakaratay na ama ang pensyon sa payout center sa bayan. Subalit, paliwanag ng DSWD, nagkaroon lamang ng miscommunication ang mga pangyayari. Hindi naman daw talaga kailangang humarap ng personal kapag bedridden ang isang pensioner. Nang malaman nila ito, ay agad nilang sinalubong mula sa bundok ang nasabing senior citizen. Ayon pa sa Memorandum Circular Number 06 Series of 2024, ang Enhanced Omnibus Guidelines in the Program Implementation of Social Pension for Indigent Citizen ng DSWD, nakasaad na hindi naman kailangang pisikal na pumunta. Kailangan lang magpadala ng letter o mismong ang taga-DSWD ang maghahatid ng payout sa mga beneficiary. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na dapat yan at hindi na kailangang i-memorize yan. Bibigay na. Bedridden, oo. Bigay ko sa'yo. Bigay mo. Buti kung parehas ko yan Aray. na active ang lifestyle, parang... Wow, kahit ang laki ng Rinaldo gout, yung Cruz. tsinelas mo, binutas mo, oh. Lampas yung gout mo, eh. Nakabukol. At least, Kakainom mo yan. yun na nga, yung gout na lang yung malaki sa akin, guys. At matigas. At Yun na lang. matigas. Gout na lang yung matigas. Pero basic talaga yan. Oo, hindi na bedridden. dapat papuntahin. At saka sila na nga dapat yung pupunta, yung mga taga-DSWD na mismo Totoo. yung I pupunta. agree. Meron daw authorization letter, para 3 times mo siya magagamit, then afterwards, alam na ng na bedridden, pupuntahan na talaga dapat ng DSWD. Huwag na natin yung Galing pa bundok yung tits, ha? yung yung pinamimigay ng DSWD, galing naman sa tax natin yun eh. Oo, So huwag na pera natin na to, pahirapan yung mga Pilipino kasi deserve naman nila. Saka pension niya yun eh. Oo, pension niya yun eh. Ay, di ba? oo. Pension Pension pala. Kala ko ayuda. Tama ba? Oh, iba yung ayuda. Pension. Kala ko, Pension. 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 Pinsan ni? Pinsan. Ano pension? Ako yung pension, hindi ko na kinukuha. Dinonate Ikaw ko pa na. nagdo-donate? Sobrang Dinagdagan yaman ko mo pa talaga. ang tuition ko. Times 10. Bigay ko sa'yo. Bigay ko sa'yo. Times Grabe 10. ang yaman mo talaga, no? Bakit yung tsinelas mo butas? Hindi ko pa natanggap yung Tsaka yung brief mo, tinan mo, ba't tinatali mo yan? Ba't nakabola ka ribbon? Style yan. Style. Yung plastic. Versace on the floor. Versace yan. Versace? Versace. Pero kasakay ka na ng patuki. Yung ang tawag sa amin sa Bisaya, kangga. Yung hinihila na kalabaw. Yes, of course. Nung bata. Oh, nung ano buhay tawag pa ang yan? lolo ko. Kangga. Kangga din dito. in Tagalog. Dito sa Luzon, kangga yan. Kangga din tawag Hinihila sa ng amin. kalabaw. Yes. Yun. Nakasakay ka na yan. Ano yun eh, ang grabe nung shock yun nun. Kahit nasa lubak, di ka gumaganon kasi may shock eh. Maniwala na sana ko, guys. Umaalog, guys. May shock Alin, daw alin? Yung kangga, may shock daw. Kala ko yung kala si- Fortuner eh. Aray! Aray mo. Aray mo. Umalog eh. Yung Fortuner? Yung kalabaw. Wala ko yung... Hinila ng kalabaw. Yung kangga. Yung Fortuner. Nagparep ID. Yung Fortuner. Yung kalabaw. Uy, tinted. Yung Fortuner. Yung kangga. Akala ko yung kalabaw. Grabe, nagpa-overhaul. Yung Fortuner? Yung kalabaw. Aray mo! Ang laki ng itlog. Ng kalabaw? No, senyor. Pag-ikaw! Konsep yung laway ko tuloy sa Sa kalabaw? sa driver ng Fortuner. Aray mo, pakak! Kaya Diba? sa mga senior out there na... Baka mahuli yan ha? sa Skyway. Yung Fortuner? Yung kalabaw. Diba? He! Okay, maniwala na. Ganun sila eh. Pag i-drive mo yan eh. I-drive yung kalabaw? Yung Fortuner. Pag pinalo mo, bibilis yan. Yung kalabaw? Yung Fortuner. Aray mo! Post-start! Post-start! Nag-iisip pa siya guys. Post-start. Post-start ba? Pindutin mo ba? Post-start. Push. Ha? P-U-S-H. P-U-S-H. Push start. Push start. Post-start. Parehas na yan.
Na medyo natabingi yung pustiso pag sabi post Yung Fortuner! Yung kalabaw. Post start yun. Good morning. Ano eh? Anong ano? Pina-stencil? Stencil yung Fortuner? Yung kalabaw? Hanggang alas 9 tayo kabisyo at abangan ang mananalo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries! Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang ang- amoy niya ay malinang na. Bitikman na. Akin lang ang titikman dahil pero may bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sa camera. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig.
Ang tamang sagot ay... Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylayan ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito hindi pa eh. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw?
malaman. Panghibayo? Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na.
Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng red. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Oradyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi kalu- mapupunta sa Oradyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun nga ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Ano sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Wow! Ay, ang
empanada. Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's
Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yan. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na More, wait lang ha. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo na. Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito.
Oh, okay, yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yeah. Ay, Wag! Ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitigan Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan ka mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! May halo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh.
Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman. Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Ang Tagol! Tita Tanya Chinita Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Kaya laksan mo na ang radyo kasi boundary time na! Congratulations! Sino ba ang winner? Ang winner ay babaero kahit holiday. Aray mo, pakaklaksan nyo na yung radyo Baka kayo yung matawag ni Tanya Chinita at ni Mang Kanor. Siyempre po, ikaw ay mananalo ng 1,500 pesos! Salamat na lang sa lahat! Kasi yan po ay hatid sa atin ng, kasama natin dyan ang Charm Fabcon Purple Eternity! Congratulations sa isang babaerong biblical ang name. Aray mo. Biblical pa naman ang name mo. Congratulations, Emmanuel Santos! Kung ikaw ay isang Grab driver at kilala mo si Emmanuel Santos at alam mong nambababae siya, congratulations! Magkabaro kayo! Winner na nga eh. 1,500. Paano makukuha, Mang Kanor, ang premyo? Emmanuel, wag ka muna dumiritso sa chicks boy claim mo pag may may tatawag sa'yo. Yan. Hindi chicks, tatawag yung Tatawag. taga-labridyo. Abangan mo at para At sabihin. paano naman sumali? i-claim? Paano naman sumali? Pag gusto mo sumali, magpalista ka. Pag magpalista ka, Akin ka. mananalo ka. Mananalo ka. May tsansa. Yes, kaya wag maglilipat. Tapos magpalisan ako, napapadaan ka dito. Di ba, hinahatid mo yung chicks mo pag umaga. Patago. Yan na naman guys. Kaya Yan na agaw mo naman. umaalis. O kaya late ka nakakauwi kasi hinahatid mo pa yung Aray mo! kabit mo. So, dumaan ka Pakak! dito sa MBC Media Group Building, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Congratulations! Hatid sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity. Greetings! Okay, Sa mga may shout out! birthday, happy last birthday for this year. Oy,
Sir Dennis Torla, good luck sa schooling mo, sir. Nag-aaral para mas maraming mabudol na babae. Aray, nag-aaral na para sa ranggo. Ay, sorry. Ranggo nga! Mas mataas ang ranggo, mas malaki ang lakas ang hatak ng babae. Aray mo! Basic. Hindi naman. Bigay ko. Bigay ko, tanggap mo. Good morning, Atilina. Salamat sa iyong all-out support, Atilina Gabaw at dyan sa Monching, cafeteria? Monchi? Salamat, Atilina. Si Monching na ng bababae. Ayan, hindi ka nang bababae si Monching, Salamat. Daghan salamat. Salamat na lang sa lahat. Nakikinig din sa atin kahit holiday. Etong si Mama Tonet Lualhati at happy birthday daw sa nanay niya kay Nilda Wanane. Nanay Nilda Wanane, happy last birthday for this year. Bakit may nabangga dyan? Dragon. Parang dragon yung nanay. Happy birthday, parang Jojo, happy birthday. Roy Mapilis, hello daw and happy birthday din kay Mary Jane Pantaleon. Sabi ni Mama Eds Engracial, batchmate kong napakaganda. Shoutout po kay Uncle Dagol, pa-full tank ka naman daw. Aray mo! Pakak! Salamat na lang sa lahat! Good morning, Basic! Ayan, salamat na lang sa lahat. Salamat na lang sa lahat. Joel Mina, Marilyn Quiñones, good morning. Sila Ridi Parini, salamat na lang sa lahat. At holiday ngayon sa ating mga Muslim brothers and sisters. Happy Eid al-Fitr, end of Ramadan. So, feast nila ngayon. Sa mga pumipila sa mga gasolinahan, huwag natin mag-away-away. May nakita ko kagabi, Tita Maxi. Nag-aaway yung Saan? driver. Bakit sila nag-aaway? Ay, naggagawa ng pila. Diba, mahaba na yung pila. So, huwag natin mag-aaway kasi nga. Kapag ba nauna sa pila, iba ba yung gas? Kapag nauna ka? Parehas lang. Kaya nga, ba't nag-uunahan kayo? Siyempre namamadali. Parang sa babae din yan eh. Aray mo, gasolina yung pinag-usapan, guys. Parang di ba, nakapila ka doon. Kung di ka naman bet, sa ibang kabit ka na lang. Aray mo! Ingat po mga kabisyo! Salamat sa pagpaminaw ngayong araw ng Friday, March 20, 2026. Bukas po sa Badog Show, abangan nyo ako. At Sunday Golden Morning. Pero nasa Spotify din kami ni Uncle Dagol, mga katas ng nakalipas. Ayun. Or yung podcast ko, Tita Max Podcast. Daghan salamat sa mga nakatutok. Thank you! Musunod na! Dear Love with Broski, Konyo Bicolano. Dito lang sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dami pa. Metro's number 1 Love Radio Basic!